Sige, okay na mo diyan. Meeting sa Barangay Gaang. Kami o sino ka na sa ito po mga bisita ko sa dari sa itong mga army sa security kinalahan ni Sir Castro Dorte o sa engineering kinalahan lang kalimot ko sa iban o sa itong mga bisawyo ano, lutod o secretary o witness o president o kalimang tanan mayong hapon mayong hapon mayong hapon assembly meeting ini sudah pagkatuloy lahat ng assembly kanuha sa usa ka tulig para mahitaw mo kung sa'y dagal sa barangay transparency para na kung sa'y mga plano kung sa'y kalibuan na nahitabo sa itong barangay kung saan pagkaan barangay ngunit ituhog ini siya na ipatawag mo anong pusod ng mga barangay kami yung servisyo ninyo ano ba na nga po siya kita yung servisyo nila adili ka na dili sa ginoon ato na siyang paano mo ba na sa hinahinay ba sa hinahinay atong mga saan sa una sa danaw pa ang kapatid karon servisyo na niya saan amo bitaw pasalamat sa kita sa atong mga sa lungsod no grabe yung suporta mo usa ka ato na ko nangiyo ko niya ngayon tabaki ko sa ulan kay isod kayo so wala problema pagpahinga ko sa lungsod hindi ko lungsod kayo pagmamahal ako yan wala ko sa kabuan naabot akong itipot na no pasalamat sa tuwang mayor sa lungsod nangyabag ako kung saan lang ang grupo guys kadali na pag-uusan kung saan lang mga konser sa lungsod suwari ko sa amuang kuwarasan sa mga paglanong kung sa barangay. Ang ato din isultan sa gato, kasabutan sa namang sa pagsihin, sa kabarog, iyang budget, dili report, basta kita ko, ipakita na mo bago na budget. Tutor ni mo in sa mga termino, na nasa yung mahal ng mo. Ang plano ng mo is stage ang babaw para kayo. Okay ako? Okay ba? Muna ang bibigyan, ano yung bibigyan? Muna mo, kinamuna ito, kami magpa-rehabilitasyon. Muna, ang itundo, ang itundo tanan. Nani, ako sa 55, kung sa 55, natako na mo budget. Atong budget sa 25 is almost 2 million. Natako na. Mamaray ka sa lungsod. 3 million na budget. Mamaray ka sa lungsod. 3 million na. Nita. Nagain budget niyo. Vice Mayor. Nagain yung budget. Stage o katong bagay lang bago. 3 million na. So, nita. Yan katunga. So, dahil kira sila. Katunga. Katunga sila. Muna yung mga plano na sa sulit na po siya mong kasabutan. Kali, padayon dapat ni manitaw nanti mahuna ang termino. So, batal na ito kanina ang mga matat kumipin. So, hindi ka na sana mo. Maraming salamat. Okay, thank you, Kap. So